Dili na ka magkuhan, day. Ilis. Bili na mo sila. First din ako mga palangka ng init dito sa spring. Wala na usir. Wala ka usir mo. Wala ka usir mo. Kusog ba kaya sama? Tayo. Guys, magkakita Kasi mama. Sa Lilian ni guys, project irrigation sa ilahang barangay nila. Namin din naligo ko. No guys, at naman! Ito tayo! Alala! Shampoo! Dalawa. Ay,